Mga kapuso, nagbabalik ang mornings with GMA Regional TV. Humanda ng kiligin at mabighani ngayong umaga dahil kasama natin ang isa sa mga heartthrobs ng GMA Network mula pa noong starstruck days niya. Mga kapuso, let's all welcome Mark Herras. Naibagabigat to you, Mark, and welcome to Mornings with GMA Regional TV. Now, Mark, to start with, ikaw ang first ever ultimate male survivor ng starstruck noong 2003. What does starstruck mean to you personally, Mark? Starstruck yun yung talagang nagbigay ng way for me to be in showbiz, diba? Para magkaroon ako ng career sa industriyang ito. Doon po talaga nagsimula lahat ng kung ano yung meron ako ngayon, kung ano yung status ng karera ko ngayon. It's because of starstruck. Talagang sila po yung naging opportunity ko, sila yung naging daan para mabuksan yung opportunity ko sa showbiz. So talagang malaki ang pasasalamat ko. And kundi dahil sa starstruck na artista search before, eh syempre, I'm sure wala ako dito ngayon. And Mark, not long after signing with the Kapuso Network, naging parte ka na ng ilang teleserye as a rookie actor. Ano yung naging, kumbaga, eh, mantra mo sa pag-accomplish ng mga proyektong ito, Mark? So during my rookie days sa showbiz, talagang wala, malaking adjustment yung ginawa ko kasi ayun, wala akong background sa showbiz, 'di ba? Like wala akong anything na kaalaman sa industriyang ito. So nung nagkaroon ako ng mga first projects ko sa GMA, wala, parang ginawa ko lang kung ano yung sinasabi sa akin ng director. Parang syempre nakakuha ko ng mga maraming advices from yung mga senior actors na kasama ko. Kasi unang salang ko yata, kung tama ako, forever, bukod sa Love to Love namin ni Jen, yung talagang soap talaga na panggabi is Forever in My Heart. Kasama ko agad sila Ate Reg, si Kuya Goma, si Kuya Ariel Rivera, di ba? So, working with them, makasama mo yun, sa bata ka, siyempre parang, ang dami mong matututunan. So, ginamit ko yun para patapos ko at magawa ko yung dapat kong gawin for that role, for the other shows pa na nagawa ko. So, ginamit ko yung mga advices nila na para ma-accomplish ko yung ginawa ko. And right now, Mark, we talk about the now. Kasi sinabi mo before na finally, nakuha mo na yung dream role mo sa Unica Hija, di ba? Kwentuhan mo naman kami tungkol dito, Mark. After doing all the shows na nagawa ko sa GMA before, syempre, ako nagkaroon ako ng love team, di ba? Para I had a show with Heart din na para may-ari ako ng isang airlines. So more on parang lead roles, matinee, idol roles yung nakukuha ko before. Then ang tayo ko nang inawitan ng GMA, Tita Lilibet, hindi pa nag-retire si Tita Reggie Magno before naman. Tita, sabi ko, bigyan niya naman ako ng mga kontrabida roles. Sabi ko, parang feeling ko mas magagawa ko siya ng tama. I mean, mas magagawa ko siya ng tama at mas popoportray ko ng maayos compared dun sa mga roles na kailangan mabait ka lang, di ba? So eventually nabigyan ako ng pagkakataon. Ito first before nagkaroon ako sa The Cure, pero 50-50 lang, parang 50% masama, 50% mabait din pala. So ito yung full force talaga na kontrabida, na obsessed yung character ko, obsessed, na in love ako dun sa clone ni Bunny Kate. So and then the feedback is really crazy. As in, yung TikTok account ko, imbis na i-appreciate yung sayaw, balik po si Hope. Iyan din ba si Hope? Puro sila kont. I mean, lahat sila. Yun yung, kumbaga yung mga nanonood ng Unica Hija. Kasi ganun daw, based sa mga nakasama ko po na kontrabida, once na yung tao ay nagagalit sa'yo, ibig sabihin, effective yung role mo bilang kontrabida. Well, panghuli na lamang, Mark. Before we let you go today, anong mensahe mo sa ating mga kapuso dito sa North and Central Luzon? Go ahead, Mark. Ayan, mga kapuso, again, maraming salamat po sa pagtutok nyo ngayong araw na to. At syempre, maraming salamat po sa pagsuporta sa lahat ng GMA shows. At nakakatuwa po na may napapanood pa rin kayong mga shows na kasama ako. So maraming salamat, mga kapuso, sa pagtutok at kita-kits po tayo. Once again, Mark, thank you so much and enjoy the rest of the day. Salamat po.